daghan sa nangamatay kasado ang Diyos nga bumbiro doon na yung mga bugado pulis, koordinate o sundalo sa tunga sa impurno may siripinti kung ito'y oro matawag siyang sundalo iya kining iparapito nagumog siya sa buto ila kining itrupido nagkabuang siya ugdagan nasaak siya sa purgatorio kahit puno sa purgatorio kay murag siyudad hayag kaayo kay anak puyo dito pulos ni ay mga singgamo hindi sa kalibutan sa buhit pati ng tao daghan ang tinuhuan may iglesia o katoliko ang ubang tinuhuan ilang hapon ang tao pakigat o tuhali panghulog na sa kayo matapos man itang tao di malangit mainkarno mapunta ka sa kayo isumpa o ibarbidyo kung iya ka sa pilis o kulog ng martir na ang kaso kaduha di ay patiya ang kinabuhi sa tao kapait sa kastigo kung masuko ng Ginoo kining ubang tao na kulang na sa pagtuon